Maging maalam sa mga makabagong teknolohiya sa pagsasaka. Alamin kung ano nga ba ang mga dapat gawin tungo sa masaganang ani at mataas na kita. Mga bayaning magsasaka, linangin ang kaalaman sa Palay Aralan. Hatid sa inyo ng Department of Agriculture at sa pakikipagtulungan ng ATI at PhilRice. Matuto at mag-aral kahit nasa bahay, makinig at manood sa mga radio stations o kaya sa Facebook Live. I-search lang ang Agricultural Training Institute Facebook page para sa schedule at para sa karagdagang impormasyon. O, walang a-absent ha? Para tuloy na tayo sa pag-unlad sa Palay Aralan. Isang mapagpalayang araw Pilipinas, Diyos marhain aldaw Bicolandia. Welcome po sa isa na namang umatakbo at hitik na hitik sa impormasyong talakayan sa pagsasaka ngayong araw ng Sabado. Ang Palay-Aralan sa makabagong pagsasaka sa Himpapawid or ang ating School on the Air on Smart Rice Agriculture dito po sa probinsya ng Albay, the land of the world's most perfect cone. Atid po sa inyo ng Department of Agriculture sa pakikipagtulungan ng Agricultural Training Institute, ATI, PhilRice, APAW, at ng mga lokal na pamahalaan ng 15 munisipyo at 3 syudad dito po sa probinsya ng Albay. Ito po ang inyong lingkod, si Kuya Mike. Tayo po ay napapakinggan sa impilan ng mga radyo dito sa Albay, sa unang distrito, DWKN1 Radio 91.3 News FM, tuwing Sabado at Linggo sa ganap na alas 12 hanggang alauna ng hapon. Sa pangalawang distrito naman po, DCGB 729 kHz tuwing Sabado at Linggo sa ganap na alauna hanggang alas 2 ng hapon. At sa pangatlong distrito naman po, nandyan po ang DWBC Radyo ng Libon 95.7 Fresh FM tuwing Sabado at Linggo sa ganap na alauna din hanggang alas 2 ng hapon. Opo, isang oras tayong magsasama-sama sa araw ng Sabado at Linggo sa loob ng 3 buwan at sabay-sabay na matututo sa mga makabagong teknolohiya sa pagsasaka o ang ating Smart Rice Agriculture. Gandang buhay po sa ating 2,000 farmer enrollees at siyempre ang kanilang mga SOA coordinators na nanggaling sa 15 munisipyo at 3 syudad dito po sa lalawigan ng Albay. Magandang araw, Bayan ng Tiwi, Malinaw, Malilipot, Santo Domingo, Bakakay, Kamalig, Daraga, Manito, Rapu-Rapu, Pulanggi, Libon, Uwas, Ginubatan, Piodoran, Huvillar at ang mga syudad ng Tabaco, Legazpi at Ligao. Ngayon pa lang po ay kami po ay taus-pusong nang nagpapasalamat sa inyong pagsuporta at pagpapahalaga sa mga adhikain ng kagawaran ng pagsasaka. Tayo rin po ay nasusubaybayan via YouTube. Just follow us on our official account ATI Bicol, #Sarabay Channel at FB page ng ATI Bicol at syempre po sa mga FB page din ng ating mga partner radio stations dito po sa probinsya ng Albay. Okay, so tuloy-tuloy na po natin ang talakayan sa Palay Check System. Kaya sama-sama nating pakinggan at panoorin upang matuto sa Smart Rice Agriculture. Ako po si Ginoong Dennis de Guzman, mula po sa Barangay Paitan, isang local farmer technician ng Baliwag. Mahalaga ang tamang paghahanda ng lupa upang mapahusay ang pagtubo ng mga pananim. Kapag patag at naihandang mabuti ang lupang sakahan, magiging madali ang pagpapadaloy ng tubig. Mababawasan ang pagtubo ng damo at pag-atake ng mga kuhol. At magiging pantay-pantay ang pagtubo at paglaki ng mga pananim. Base sa pag-aaral, kung hindi napatag na maayos ang lupang sakahan, magkakaroon ng 5% yield penalty. Pag hindi tama ang paghahanda ng lupa, malulugi ka. Kung hindi pantay ang lupa, yung mababang parte, malulubog sa tubig at aatakihin ng kuhol. At yung mataas naman parte, matutuyo agad at tutubo ang mga damo. Kapag tinubuan ka ng damo, masasayang ang paglalagay ng inputs kagaya ng mga fertilizer dahil aagawin ito ng mga damo. Paano nga ba ang tamang paghahanda ng lupa?
Una, linisin at ayusin muna ang pilapil. Makatutulong din ito sa panlaban at pag-iwas sa peste. Pagkatapos linisin ang pilapil, aaruin naman gamit ang 4-wheel na traktora. Ihanda ang lupa 21 araw hanggang 30 araw bago magtanim. Patubigan ng palayan upang lumambot ang lupa. Araruhin at hayaang basa ang lupa sa loob ng 7 araw. Ito'y para hayaang tumubo ang mga nalaglag na binhi ng palay at damo noong nakaraang taniman. Maaari kasi itong pagmula ng halo at kaagaw ng palay sa pataba. Maglagay ng organic fertilizer para gumanda ang lagay ng lupa at dumami ang beneficial organism sa lupa. Sunod, suyurin ang lupa na may 1 linggong pagitan. Ang unang pagsusuyod ay paayon sa direksyon ng pag-aararo. Patubigan muli ang bukid at hayaang nakababat ito ng 5 hanggang 7 araw upang lumambot ang lupa at muling mabulukan bago ang susunod na pagsusuyod. 3 beses dapat ang pagsusuyod: paayon, pahalang at linang. 3 beses sinusuyod para yung mataas na bahagi ng lupa ay may tulak papunta sa mababa para maganda at maayos ang pagpapantay ng lupa. Ang ikalawang pagsusuyod ay para may halong mabuti ang mga pasyok at damo sa lupa. Ito rin ang paunang pagpapatag. Ang ikalawang pagsuyod ay pahalang sa direksyon ng unang pagsusuyod. Panghuli ay tiyaking patag ang lupa bago magtanim upang mapahusay at maging madali ang pagpapadaloy ng tubig. Gumamit ng wooden plank o tiller at touch leveler. Panatiling 5 cm lamang ang tubig para maging madali ang patagin ng lupa. Sundin ang schedule na ito. Sa pamamagitan ng mga hakbang na ito, masisiguro ang tamang paghahanda ng lupa para sa matagumpay na pagsasaka. Para sa karagdagang impormasyon, mag-text o tumawag sa PhilRice Text Center 0917-111-7423. Maraming salamat po. Ako po si Ricky Nagyat, isang magsasaka ng Dambago, Dinalupian, Bataan. Ang pinakamatinding perwisyo sa aming pagsasaka ay ang pagkakaroon ng peste sa aming mga pananim. Para maiwasan natin ito, ugalin natin gamitin ang synchronous planting o sabayang pagtatanim ng mga magsasaka sa isang komunidad matapos pagpahingayin ang lupa. Nakakatulong ito para maiwasan natin ang hawa-hawa na sakit kagaya ng tunggro na nagmumula sa berdeng ngusong kabayo na naglilipat ng sakit mula sa magulang na pananim papunta sa mas batang pananim. Dati yung mga naunang nagtanim, tinatamaan sila ng tunggro, minsan dinadaga din. Pero nung sabay-sabay kaming magtanim, bihira na lang ang mga napepeste sa aming mga pananim. Mainam din ang synchronous planting para epektibo at maayos na magamit ng komunidad ang irigasyon. Ano ang dapat nating gawin? Una, pagkatapos ng anihan, hanggat maaari, huwag muna natin taniman ang ating lupa at pagpahinga nito hanggang 30 araw. Ito ang rest period. Walang matitirhan at makakain ang mga peste hanggang sa sila'y mamatay. Nakatulong din ang rest period para tuluyang mawala ang pinagkakapitan o host plant ng mga sakit na naiiwan sa lupa. Madidecompose din ang mga dayami at organikong material at kalaunan ay magiging natural na fertilizer. Pagkatapos ng rest period, sabay-sabay na maglinis at maghanda ng lupa. Makakontrol nito ang mga daga dahil wala na silang makain at nasisira pa ang kanilang mga lungga. Kailangan makapagtanim ang komunidad sa loob ng 1 buwan. Kapag sabay-sabay ang paglaki ng palay, mas kalat ang mga peste at hindi nakakasira sa aming mga pananim. Sa pagpili ng itatanim, pili ng rice variety na resistant sa mga peste sa inyong lugar. Sa tulong ng binhing palay app, malalaman natin ang angkop na binhi sa ating lugar. Dapat ding magpalit ng bini kada 2 hanggang 4 na taniman. Kailangan magpalit ng rice variety dahil umihina ang kanyang karakteristik at bumababa ang kanyang pag-ani kapag pinaulit-ulit mong ginagamit ang binhi na yun. Siguraduhin regular na minomonitor ang ating mga pananim hanggang sa paglaki. Ito ay para malaman agad kung may peste na sumisira sa ating mga pananim at para maagapan ito agad. Mas mainam na gumamit ng preventive management options kagaya ng synchronous planting. Ito ay para maiwasan ang paglaganap ng peste at malimitahan din ang paggamit ng lason katulad ng insecticide.
Ang pesticide kasi, lason din yan Nakakasama rin yan sa kalusugan ng tao. Tapos napapatay din ito ang mga kaibigang kulisap. Sa pamamagitan ng mga hakbang na ito, panigurado, sama-sama nating maiwasan ang peste sa ating mga pananim. Para sa karagdagang impormasyon, mag-text o tumawag sa PhilRice Tech Center 0917-111-7423. Maraming salamat po. Karaniwang gawain ng mga magsasaka ay ang pagpupunla ng mas maraming binhi kaysa sa rekomendadong seeding rate. Pero mali yun. Iba kasing mga farmer pag namunla, 4 bags per hectare ang ginagamit nila. Pero mali yun. Ang rekomendado kasi ng PhilRice na seeding rate per hectare, 40 kilograms lang. Bawat hektarya, lalo na kung ipapatanim mo o transplanting method ang gagawin mo. Kung susumahin po natin, nasa 250,000 na tundos o punla lamang ang kailangan sa isang hektarya. Kung sa karaniwang tanim na 20 by 20 cm ang agwat ng tanim. Kaya kahit na 2 to 3 punla lamang bawat tundos ang itanim, hindi pa rin mabibitin. Una, ihanda muna ang 400 square meter na seedbed o kamang punlaan kada isang hektarya. Gawin ito 1 linggo bago ang pagsasabog ng binhi. Kapag mas malaki ang kamang punlaan, may sapat na espasyo ang binhi para tumubo ng mabulas ang mga punla. Kapag masyadong maliit ang punlaan, nagkakaroon ng kompetisyon, kaya nagiging payat at di malusog ang mga punla. Mabuting gawing 4 to 5 cm ang taas ng punlaan. Ang lapad naman gawing 1 to 1.5 metro. Ang haba naman ay depende sa pinitak. Maglaan din 30 cm na pagitan ng bawat kamang punlaan. Ito'y magsisilbing kanal na daluyan ng tubig para sa mabilis na pagpapatuyo. Kapag hindi natutuyo ng mabuti ang punlaan, mamamatay ang punla kapag umulan ng malakas. Pwede rin kainin ng suso ang punla, kaya kailangan may ayos ang punlaan. Maglagay ng 4 na sakong organikong pataba sa punlaan bago patagin. Sa pamamagitan nito, pagiging buhaghag ng lupa at mapapadali ang pagbunot ng mga punla. Kapag handa na ang kamang punlaan, maaari na isabog ang mga pinatubong binhi. Hatiin mabuti ang 40 kilong binhi sa dami ng kamang punlaang nagawa. Tandaan, 1 hanggang 2 dakot kada metro kwadrado ay sapat na. Kung tagaraw, mabuti magpunla sa hapon o kaya ay magsabog agad ng punla matapos tanggalin ng tubig para maiwasang matuyo ng sikat ng araw ang mga tumutubong mga buto. Kung tagulan naman, ilubog muna sa tubig ang kamang punlaan sa sukat na kalahating hinlalaki bago isabog ang mga pinatubong binhi. Ito'y para maiwasang malubog sa putik o maanod ito ng ulan. Matapos magsabog ng binhi, patuyuan agad ang punlaan at hayaang munang walang tubig sa loob ng 3 hanggang 5 araw. Sa loob ng 18 hanggang 21 araw ay maaari nang bunutin ng punla. Tanim ng 2 hanggang 3 malulusog na punla kada tundos. Kung may malulusog na punla, siguraduhin sapat ang 40 kilong binhi sa 1 hektarya. Malalaman malusog ang punla kapag nakita mong hindi siya dikit-dikit, maganda yung puno at maganda ang tubo. Kung gagamit naman ng direct seeding method, sapat na ang 60 hanggang 80 kilong binhi sa bawat hektarya. Sa bilang na ito, natitiyak na hindi magiging makapal ang tanim. Sapat na ang luwang para maarawan ang bawat halamang palay. Kasabay ng huling pagpapantay ng lupa, isagawa ang pagpapatubo ng binhi o seed germination. Ibabad ang binhi sa malinis na tubig sa loob ng 12 hanggang 24 na oras. Makalipas ang 24 na oras, tanggalin ang binhi sa tubig. Ipatong sa paleta o kahoy bago kulubin. Maaaring takluban ng lona, dayami o sako para mapabilis ang pagtubo ng mga binhi. Kada 6 hanggang 12 oras, mainam na siya sa atin at bilingin ang mga sako upang maiwasan ang sobrang pag-init na maaaring makasira o makaantala ng pagtubo ng mga buto.
panatilihing mamasa-masa ang mga binhi. Kumukuha kami ng bihasa sa pagsasabog para masigurong sapat ang binhi at pantay-pantay ang pagsasabog. Sa paraang mechanical transplanter, kailangan ng 250 hanggang 300 seedling tray para sa 1 hektarya. Maglagay ng lupa sa loob ng seedling tray sa kapal na 2 cm. Ibudbud ng pantay ang mga pinatubong buto, manual o gamit ang seed spreader, 100 grams per seedling tray. Pagpatong-patungin ang mga trays, takpan ng dayami para hindi matuyo sa araw. Panatilihin ang tubig hanggang maglipat tanim. Maaari na maglipat tanim 14 hanggang 18 araw matapos magpunla o kaya nasa 15 to 20 cm na ang taas ng punla. Sa pamamagitan ng mga hakbang na ito, masisiguro ang maayos na pagtubo ng mga binhi. Para sa karagdagang impormasyon, mag-text o tumawag sa PhilRice Text Center 0917-111-7423. Maraming salamat po. Alam nyo ba, sa higit kumulang na 52% ng inyong mga puhunan sa pagsasaka ay gumagastos sa lakas ng paggawa o labor. Isipin nyo na lang kung gaano kalaki ang matitipid ninyo kung mababawasan ang gastusin na ito. Kaya noong sumali kami sa mga seminar ng DE, nalaman namin na maaari daw bumaba ang gastos namin sa pagtatanim kung direct seeding. At pwede itong mangyari sa tulong ng drum seeder. Ako po si Armando Nilmida, 25 years na po akong nagtatanim dito sa Masinloc, Zambales. Kami po ay 2 years nang gumagamit ng drum seeder. Kung sa lipat tanim ay nangangailangan ng 20 to 25 tao na nagtatanim kada hektarya. Dito kailangan na lamang na 2 tao para magtanim sa 1 o 1.5 hektarya sa maghapon. Simple lang po ito, walang baterya, walang gasolina at kayang gamitin ng 1 tao lamang. Binubuo ito ng 5 drum at 2 gulong na gawa sa plastik na nakatuhog sa bakal na ehe. Ito ay magaan, madaling gamitin at mura pa. Simple lang po ang paraan pagbuo nito. Una, ikabit ang 3 drum sa tubo o ehe ng seeder. Ikabit ang axle T sa magkabilang dulo ng tubo. Axle T po ang tawag dito dahil parang T ang itsura niya. Dito po natin ikakabit ang hawakan ng seeder mamaya. Pagkatapos, idagdag ang 2 drum sa magkabilang dulo ng tubo. At ikabit ang mga gulong o floater. Higpitan ang mga gulong gamit ang tornilyo. Balikan natin yung axle T. Dito ikakabit ang hawakan o handle ng seeder. May 3 bahagi ang hawakan. Una, ang fork arm na nakakabit sa axle T. Higpitan ito gamit ang mga tornilyo. Ikabit ang pangalawang bahagi ng hawakan, ang mga tubo. Nilalagay ito upang magkaroon ng distansya sa pagitan ng drum seeder at taong humihila dito. Higpitan din ito gamit ang mga tornilyo at huling bahagi ang handle o hawakan. Siyempre may tornilyo din ito para hindi matanggal. Buo na ang drum seeder natin. Sa ngayon, sa aktual na pagtatanim naman tayo. Sa paggamit nito, una, kargahan ng 2 kilong pinatubong binhi ang bawat drum. Maaari ding mamili kung gaano kadalang ang malalaglag na buto sa mga butas, depende sa nais mong dami ng binhi kada hektarya. May 2 hanay ng butas ang mga drum. May 10 butas sa 1 hanay at may 8 butas sa isa pa. Kung 20 kilong binhi ang gagamitin kada hektarya, takpan ang hanay na may 10 butas. At kung 40 kilong binhi ang gagamitin kada hektarya, takpan ang hanay na may 8 butas. Kung nais naman po na 60 hanggang 80 kilo sa kada hektarya, hayaang nakabukas ang 2 hanay ng butas. Tandaan lamang na dapat ang buto na gagamitin ay yung bahagyang ngumiti lang. Dahil kung masyado nang mahahaba ang mga ugat, ay mahihirapan ng malaglag ito
sa butas ng drum seeder. Tanggalin muna ang tubig sa pinitak bago gamitin ang drum seeder. Kailangan hindi mabasa ang mga binhi sa loob ng drum para epesyente ang paggamit ng drum seeder. Mas madali ring makita ang mga bakas ng gulong dahil ito ang guide para sa tuwid na linya ng tanim. Ayan, handa na ang drum seeder. Ayos na rin ang mga binhi at wala ng tubig sa ibabaw ng pinitak. Pwede na tayong magtanim. Hilahin ang drum seeder ng diretso at banayad lang ang bilis. Ganito dapat para pantay ang linya ng mga tanim at tama lamang ang dami ng butong mahuhulog. Sa susunod na hanay, gamitin ang mga bakas ng mga gulong bilang gabay sa layo ng mga tanim. Ang sobrang binhi ay sabog sa gilid ng pinitak upang may mapagkunan ng punla na panghulip o pampalit ng ilang tanim. Ang paraan ng pagsabog ng tanim ay prone sa pagtubo ng damo, kaya kailangan mag-spray ng pre-emergent herbicide 3 hanggang 7 araw matapos magsabog ng binhi. Makaraan ang 7 hanggang 10 araw ng pagkasabog, hulipan o palitan ang mga halaman na kinain ng daga, uhol o ibon. Maaari ka rin kumuha ng panghulip mula sa mga lugar na makapalang tanim. Kung 20 kilo kada ektarya ang inyong tinanim, tinatayang may 75 binhi sa bawat metro kwadrado ng inyong taniman. Kung 40 kilo naman kada ektarya, dapat ay nasa 150 o mahigit pa ang binhi kada metro kwadrado. Napakadali lang gamitin, di ba? Mas matipid pa ito sa binhi. Gamit ang drum seeder, maabot lamang sa 20 hanggang 60 kilo ng binhi ang kailangan kada ektarya. Kumpara sa 100 hanggang 150 kilo sa manumanong pagsasabog ng tanim. Malaki din ang tipid sa gastos ng pagtatanim. Kumpara sa manumanong lipat tanim, kailangan ng 6 hanggang 10 tao sa pagbubunot at 20 hanggang 25 katao sa paglilipat tanim para sa 1 ektarya. Samantalang 2 tao lamang ang kailangan para sa drum seeding dahil nakalinya at pantay-pantay ang layo ng mga tanim para din itong lipat tanim. Mas madali ang pamamahala at iwas din sa pagdapa kapag malakas ang hangin. At mas mabilis din ito. Kayang taniman ang 1 hanggang 1,5 hektarya sa buong maghapon. Laking bawas din ang dulot nito sa inyong gastos. Para sa karagdagan impormasyon, mag-text o tumawag sa PhilRice Tech Center 0917-111-7423. Maraming salamat po! Ako po si Eduardo Policarpio, isang magsasaka mula sa Cabanatuan City. Paano nga ba ang tamang paggamit ng pataba upang masigurong may sapat na sustansya ang ating lupang sakahan? Pinupunaan ng mga pataba o fertilizer ang kulang na nutrisyon na mula sa lupa upang masigurong tutubo ng maganda at mabigay ng mataas na ani ang ating mga pananim. Kapag kulang ang sustansya, maaaring bumagal ang paglago ng ating mga pananim o di kaya kaunti ang mga suwi at payat ang mga puno. Mas kaunti rin ang nabubuong butil sa bawat uhay. Karaniwan ding walang laman ang mga butil. Kapag nasobrahan sa nutrisyon, masyadong maberde ang palay at lumalambot ang puno at dahon, kaya't mas madaling atakihin ng mga pesting kulisap at sakit at nagiging dapain. Paano ba ang tamang nutrient management? Maraming paraan sa tamang pagsusuri ng sustansya. Una, gumamit ng -1 element technique o MOET at ang kakabit nitong MOET app. Sa tulong nito, malalaman ang kulang na sustansya sa lupa at dami ng sustansyang kailangan para sa mimithing dami ng ani. 45 days bago ka magtanim, iset up mo ang iyong MOET.
Meron iyong kasamang technique kit. Kukuha ka ng soil sample sa lupa mo at gagamitin mo ang kit para gumawa ng soil analysis. Pwede ka rin gumamit ng leaf color chart o LCC para masukat ang nitrogen o nitrohinong kailangan ng palay batay sa tingkad ng kulay ng dahon nito. Itatapat mo dito ang sample ng dahon mo. Kailangan mo ng 10 sample. Kapag sa index reading niya ay mas marami ang tumapat sa 2 pababa, kailangan mo nang maglagay ng pataba. Meron na ring leaf color chart app. Pipicturan mo na lang yung dahon, tapos magbibigay na siya ng rekomendasyon. Makatutulong din ang Rice Crop Manager, isang ICT-based platform na basihan ng pataba base sa sitwasyon ng bukid at ang nakaraang ani. Base sa mga sagot mo, maglalabas siya ng rekomendasyon kung anong kailangan ng bukid mo. Siguraduhin tama ang paglalagay ng fertilizer. Tandaan, make it right. Letrang E, alamin ang tamang nutrient element na kailangan ng iyong pananim. Letrang A, alamin ang tamang amount o dami ng fertilizer na ilalagay. Tandaan, parehong magkakaproblema kapag kulang o sobra ang iyong ilalagay. Letrang T, alamin ang tamang timing ng paglalagay ng fertilizer. Kailangang nakabase sa stage ng palay mo kung kailan ka maglalagay ng pataba. Halimbawa, ang nitrohino ay kailangan ng palay mula sa pagbulas hanggang sa paglalaman. Yun namang phosphorus ay sa pagsusuwi. Yung potassium, yung 30% naman nito ay kailangan prior sa kanyang paglilihi. Bago maglihi ang palay, kailangang nakuha na niya lahat ng nutrient na kailangan niya. Kung granular, inorganic fertilizer ang gamit mo, tiyaking maihahalo ito ng mabuti sa lupa para mas maabsorb ang nutrients at maiwasan ang pagsingaw nito. Siguraduhin 2 to 5 centimeters lang ang lalim ng tubig bago magsabog ng pataba. Base sa pag-aaral, mas mainam maglagay ng fertilizer makalipas ang 3:00 ng hapon kung saan mas malamig na ang panahon. Ito ay para maiwasan ang mabilis na pagsingaw ng nitrogen fertilizer. Sa pamamagitan ng mga hakbang na ito ay magiging epektibo ang paggamit mo ng fertilizer. Para sa karagdagang impormasyon, mag-text o tumawag sa PhilRice Text Center, number 0917-111-7423. Maraming salamat po. Ako po si Jet Iver A. Yamson, 10 taon na nagsasaka dito sa Bacolor, Pampanga. Marami sa mga magsasaka ang nakagawian na gumamit ng binhi ng paulit-ulit. Ligid sa kanilang kaalaman na ang paulit-ulit na paggamit ng sarili ng binhi ay bumababa ang kalidad nito na siyang nagpapababa ng ani. Alam nyo ba ang paggamit ng dekalidad na binhi ay nagpapataas ng ani ng 10% o higit pa? Sa video na ito, ipapakita namin kung paano kayo magpaparami ng sarili ninyong dekalidad na binhi ng palay. Una, pumili ng angkop na variety ng palay sa inyong lugar. Bumili ng binhi na mataas ang kalidad. Ang certification tag ay katunayan nito. Sunod, pumili ng pinakamainam at matabang lupa sa palayan. Ito'y para mas maganda ang bulas at mas madali ang pamamahala ng gagawing pamimilihan.
Tandaan, sa bawat 100 metro kwadrado ng lupa ay maaaring makaani ng isang kaban o sako ng binhi. Kaya iayon ang laki ng iyong pamilihan sa dami ng binhi ng iyong kailangan. Ihanda ang lupa kagaya ng paghahanda sa karaniwang pananim na palay. Kailangan pantay ang lupa. Maglipat tanim sa edad na pulang 18 hanggang 21 araw sa paraang straight row planting. Sapat na ang 2 hanggang 3 punla kada tundos. Dapat ding hulipan agad o hanggang 7 araw paglipat tanim ang mga nasirang punla upang makasabay din ang paghinog ng mga ito. Kailangan sundin ang tamang pamamahala ng pataba upang sapat ang abono o fertilizer. Makukuha nito sa pamamagitan ng soil analysis ng inyong lupa. Dapat sundin ang tamang pagpapatubig. Lalahanin na hindi sa lahat ng yugto ng buhay ng palay ay kailangan ng maraming tubig. Regular na i-monitor ang palayan upang mapamahalaan agad ang mga peste at makaiwas sa matinding sira. Sa mahalagang bahagi ng pagpaparami ng sariling binhi ay ang roging o ang pag-aalis ng lahok. Gaya ng sabi natin kanina, kailangan puro at walang halo ang mga binhi ng ating palalakihin. Ang mga lahok o mga off-type ay mga halaman na hindi kasing uri ng ating binhi. Pwede silang makasira sa pagiging puro ng ating binhi, kaya dapat silang alisin. Una, tanggalin ang mga palay na wala sa linya. Tanggalin ang mga palay na mas malalaki o mas maliliit sa karamihan ng mga tanim. Tanggalin ang mga palay na may ibang kulay ng dahon, lapak at puno ng palay. Maaari ding mas maaga o mas huli ang paglabas ng uhay o paghinog ng palay na lahok. Minsan, naiiba rin ang anggulo ng kahuli-huliang dahon ng lahok o flag leaf. Minsan ay nakataas ito ngunit nakababa ang karamihan. O kaya ay nakababa ito abang nakataas ang karamihan. Minsan naman ay sila ang natatanging may sungot at kung minsan, sila ang walang sungot. Dahil ito ay gagawing paminihan, kinakailangan 90 to 100% ng butil ay hinog na bago anihin. Siguraduhin malinis ang thresher bago giikin ang palay. Pagkatapos ay linisin silang mabuti. Patuyuin ang palay sa ibabaw ng plastic net o lona. Dapat patuyuin ng 12 to 14% o mas mababa pa upang masigurong tatagal ito sa imbakan. Kung mayroon, gumamit ng moisture meter nang masigurong nasa 14% o mas mababa pa ang pagkatuyo ng butil. Ilagay sa malinis at matibay na sako ang mga binhi at lagyan ng label o pangalan ng sako upang malaman kaagad na galing ito sa binhian. Iimbak sa bodega o maliwalas na lugar sa ibabaw ng paleta o kahoy para sa magandang sirkulasyon ng hangin at maiwasang mabasa ang mga binhi. Ingatan ang mga binhi sa atake ng peste gaya ng daga, ibon at mga bukbok. Iwasan din sa mga lugar na direktang maarawan o kaya ay naaambunan na siyang mabilis na nagpapababa sa kalidad ng binhi. Kapag napanatili ang kalidad o magandang uri ng binhi, mas maganda rin ang ani at kita. Para sa karagdagang impormasyon, mag-text o tumawag sa Philrise Tech Center 0917-111-7423. Maraming salamat po! Sabi ng iba, mas mabilis daw lumaki at lumago ang palay na laging nakababad sa tubig. Totoo ba ito? Hindi po totoo yan. Hindi po. Ang sabi ni Rose Catalbas, totoo raw ito, pero hindi sa lahat ng pagkakataon. Totoong nabubuhay ang palay habang nakababad sa tubig pero hindi rin dapat sobra. Una, magandang sanap-sanap lamang ang tubig sa panahon ng tiriring para mas makapagsuwi ang halamang palay. Ngunit dapat isaalang-alang na sa panahon ng paglilihi, pagbubuntis at pamumulaklak ay may sapat na 5 hanggang 7 sentimetrong lalim ng tubig sa palayan. Ang tamang pamamahala sa tubig ay pwede ring gamitin para pamahalaan ang mga peste gaya ng daga, damo, insekto at mga sakit. Para naman kay Marvin Magsino, may masasamang epekto sa palay kapag laging malalim ang tubig nito.
Kapag lagi malalim ang tubig sa palayan, mahihirapan ng bagong tanim na makarecover. Dagdag pa dito ang atake ng kuhol. Para maiwasan natin ang atake ng kuhol, kailangan patagin natin ang ating palayan. Dapat wala itong high and low spot dahil doon popopondo ang mga kuhol sa mga mabababang lugar. Isa pa, kapag tama ang taas ng tubig, nagkakaroon ng espasyo ang puno at mga ugat ng palay para tumibay at lumakas ang tindig. Kapag nakababad ang katawan ng palay, hihina ito dahil sa pagkakababad at maapektuhan din ang pagsipsip ng ugat sa mga sustansya. Kaya naman, nagiging payat ang mga puno at kakaunti ang mga suwi. Balanseng sustansya ng nitroheno at potassium at alternatibong pagpapatubig ang sikreto sa matibay na puno ng palay upang hindi dumapa sa panahon ng bagyo. Gaano nga ba dapat kataas ang tubig sa palayan? Kapag bagong lipat tanim ay dapat 2 hanggang 3 sentimetro lamang para maiwasan ang atake ng kuhol at pagtubo ng mga damo. Pagkalipas ng 2 linggo, sapat na ang 5 sentimetro tuwing magpapatubig. Magsagawa ng alternate wetting and drying 1 buwan matapos maglipat tanim. Gumamit ng observation well bilang gabay kung kailan dapat muling magpatubig. Sapat na ang 5 sentimetrong lalim ng tubig tuwing magpapatubig at hayaang mawala ang tubig sa loob ng observation well bago muling magpatubig. Panatilin ang 5 sentimetrong taas ng tubig lalo na kapag nasa panahon ng pamumulaklak ng palay para maiwasan ang water stress at makasiguro na madami ang butil na maglalaman. Para maglaman pa ang butil sa gawing batok ng uhay na nakakatulong upang maging pantay ang paggulang ng mga butil. Huwag basta maniniwala sa mga sabi-sabi. Ito ang daan patungo sa masaganang ani. Para sa karagdagang impormasyon, mag-text o tumawag sa PhilRice Text Center 0917-111-7423. Ayan. Okay, so maraming salamat po ulit, PhilRice, ang ating content developer. And syempre, mga farmer enrollees sa ating natunghayan ang mga aralin na may kinalaman pa rin po sa palay check system. Ayan, bukas ipagpapatuloy po natin yan. Okay? So napakabilis po talaga ng oras. Maraming salamat sa inyong pakikinig. Maraming salamat sa DA, PhilRice at ATI Bicol, sa aming Center Director, si Ma'am Elsa, at sa aming Section Chief, Ma'am Prime. Maraming salamat po ulit, mga ating kaugnay sa pagsubaybay, pakikinig at panonood. Bukas po ulit, same time, same radio station sa iba't ibang distrito dito po sa probinsya ng Albay. Nakasama po natin sa technical side si Kuya Chan at si Ate Joy Dean. At ito din po ang inyong lingkod, si Kuya Mike, na nag-iiwan ng isang masaganang ani, mataas na kita mga kaugnay. Stay safe and be smart in agriculture. Diyos mabalos po. Oh, ayan, may bago ka ng alam. Lahat yan natutunan sa Palay Aralan. Maging handa sa anumang hamon ng panahon, kaya't ibahagi na ang mga natutunan. Pero mas maganda, imbitahan mo na sila sa susunod na enrollment para magkasama na kayo. Hatid sa inyo ng DA at sa pakikipagtulungan ng ATI at PhilRice. Tandaan, maging matalinong magsasaka sa Palay Aralan.